Magandang araw mga boss, ang video tutorial natin ngayon ay tungkol sa paggawa ng patch cord or LAN cable. So kung bago ka lamang po sa ating channel, please hit the like and subscribe button naman po para lalo tayong ganaan gumawa ng iba't ibang klaseng video tutorial. So ito na po, magsimula muna tayo mga boss. So syempre, kailangan po natin ng RJ45. At least dalawa po nito, magkabilang dulo ang gagamitin natin nito. So bali 8 pins po ito mga boss. At syempre, wag natin kakalimutang gumamit ng crimping tool kasi itong tool lamang ang na to ang kailangan natin sa pag-crimp. At syempre, ang ating category 6 na kable. Ito po, papakita ko po sa inyo. Ganyan po, category 6 na kable. So eto mga boss, may trivia lamang po ako sa inyo. Kung kailangan nyo ng 3 metro at hindi nyo na kailangan magsukat, ayaw nyo nang mahirapan, may technique po dyan, ganito po yan. Hanapin nyo lang po yung nakasulat dun sa kable. May nakalagay po dun kung ilang metro yon. Ito po, focus lang natin, ayan, 222m. Ngayon, hilain nyo lang po yan. Hanapin nyo yung kasunod. Ayan po, 223 na siya. So, kailangan nyo na hanggang 225. Hanggang 225 kung kailangan natin ng 3 metro. Ilain lang natin. Hanggang makita natin yung 225. Hirap ah. Ayan. Ito po. Ayan. Andito na tayo sa 225. Yan po yung technique para hindi na kayo mahirapang magsukat ng kable nyo. Ito hanggang 3 metro yan. Ikakat na lang natin dito mga boss. So sa paggamit ng crimping tool, may blade po yan. Tsaka ito, yung pangharang nya. Dyan tayo magkakat. So ikakat na, ilalagay lang natin siya dito sa loob. Tapos ikakat lang natin siya mga boss. Cut lang. Tapos higpitan. Ayan po. Nakat na natin ang ating UTP. UTP cable po ito. Unshielded twisted pair. So ayan po. May 3 metro na tayo. So kapag nakat na po natin ang ating UTP cable category 6, babalatan naman na natin to ng magkabilang dulo. So sa pagbalat mga boss, ganito lang po yan. Nakikita nyo po yung siwang na yan sa ating ano. Yung parang, yan o, yung kalahating bilog. Diyan po natin ilalagay yung ating UTP cable. So ilalagay lang po natin dyan. Yan po, sukat na yan. Tapos ang technique po dito sa pagbabalat, at least mga 1.5 inches ang babalatan natin. So, higpitan lang po natin ng bahagya yan hanggang dumikit po yung blade dyan. Tapos, iikutin natin yan mga boss. Tapos kapag, ayan na po, ano natin siya, saka natin siya, ibubukang ganyan. So, mga boss, ibubuka natin siya. Tapos, hihilain lang natin. Tapos, lalabas tong tig-apat na pares ng kable. Paghiwalayin lang po natin yan. Ang gagawin po natin, ikakat natin itong gitna. Trivia ulit po, kaya po tinawag na unshielded twisted pair po yan kasi twisted pair to. Bali, apat na twisted pair pero wala silang balot. Kasi sa kapag shielded twisted pair po, may balot po yung bawat pair niyan. Ngayon, ayan, unshielded siya, so wala siyang balot. So, pang indoor lang siya. Yung mga may balot po, usually ginagamit yun sa outdoor. So, ikakat lang po natin to mga boss. Tanggalin natin yan, kasi add lang yan eh. Yan. Pagkakat mga boss, pag-iwailin lang natin lahat yan. Iwalin natin lahat yan. Dapat magkakahiwalay sila.
Mga boss, huwag namang kalimutang mag-like and subscribe po sa ating channel for more for more tutorial videos like this one. Para ma-inspire naman tayo mga boss. At maraming makaalam sa ating channel. So ang gagawin po natin, since ang gagawin natin ay pang-switch to computer, kadalasan ganyan po, router to switch to computer, switch to access point, straight through yung gagamitin natin kasi may iba-ibang klase po yan. Straight through tsaka crossover, ang kadalasan ginagamit po sa industry is straight through class B. So kay class B po, wag po kayo mag-alala mga boss, i-discuss natin later on sa ibang video yung iba-ibang klase ng pag-terminate sa ating patch cord. So sa class B po, ang color coding po niyan ay itong white orange na stripe na kable, yung mini cable na yan, ilalagay lang natin siya dito sa pinakauna. Tapos kasunod niyan ay yung solid orange. So, white orange na stripe, sunod is solid orange. Ang sunod diyan ay white green. So si white green, isusunod natin siya kay solid orange. Tapos blue. Solid blue mga boss. Parang makukuha mo na yung pattern niyan mga boss eh. White stripe, tapos solid, tapos white stripe, tapos solid color ulit. Ganun lang po yan. Madali pong tandaan yan. Tapos pagkatapos ng solid blue, ilagay natin si stripe white and blue. Ayan po. Stripe yan. Tapos pagkatapos nyan si solid green naman. Lalagay natin siya dyan. Itatabi natin siya. Huwag po kayong malilito sa sequence mga boss. Tandaan po natin yung sequence na yan. Straight through class B ng pag-terminate natin, ang gagamitin natin. Tapos pagkatapos ng solid green, ilalagay natin si stripe white brown. Lalagay natin siya dyan. Tapos sunod naman si solid brown. So, ginaganyan natin siya para pumantay. Tapos, itutulak natin ng bagya mga boss para yung pinagputulan natin ng papasok siya. Ayan po mga boss, huwag kayong malilito. Tutulak natin ulit. Pero may isa pang technique dito boss para hindi ka mahirapan. Ginagawa nila, inihila lang to. Ayan, para pumasok siya. Hilain mo lang yan. Tapos balik ka na ulit doon. Ulitin natin. White, orange. Orange. White, green. Saan si white, green? Ito. White, green. Blue. Ayusin lang natin mga boss. Dapat pantay sila. Ito, si blue. Pagkatapos ng blue, si white blue. Pagkatapos ng white blue, si solid green naman. Didikit natin siya dyan. Tapos white brown. Tapos brown. Ayan po mga boss. Ayan, konting review lang po ulit mga boss. Pasensya na po, medyo malabong ating camera. Ito po, white orange, orange, white green, blue, white blue, green, white brown, brown. Ayan po, class B natin. Tapos, pag ikakat na natin siya, ikat natin siya dito sa may, kung saan medyo walang tension sa wire natin. So, para mag-iwan tayo ng mga sukatin mo yung kuko mo, kung gano'ng kaano yung kuko mo. Ganyan po. Lagpasan lang po natin ng konti, and doon natin siya ikakat. Para maganda po ang ating pag-crimp. Ayan.
yan po, dito ikakat na natin siya mga boss. Ayun. So yan. Dapat pantay-pantay po sila. Tapos itong RJ45 natin, dapat po itong mga gold pin na ito, focus natin ng konti. Labo camera ko ah. So may mga gold pin po yan sa ibabaw. Dapat nakaibabaw po yan yung lock nya. May lock yan. Itong lock nya na to, dapat nakababa. Nakaganyan siya. So nakaharap sa atin yan. Yung mga pin, dapat nakaharap sa atin yung pin. Tapos ipapasok natin yan ngayon yung mga kable na yan. Tapos ipupush lang natin yan mga boss. Pupush lang natin yung mga wire. Siguraduhin po natin yung outer na cover niya dapat papasok siya hanggang dito mga boss. Papasok siya diyan. Para kapag clean-up natin siya, maglalak siya diyan yung para walang naka-expose na mga wire. Para at least matibay-tibay po ang gawa natin sa ating patch cord. Yan, secure lang natin 'yan. Isiksik lang po natin mabuti. Tsaka ilalagay natin siya sa ating crimping tool. Ayan po. Sa 8 pins. 8 pins natin siya ilalagay. Ayan po. Tsaka higpitan natin yan mga boss. Hanggang maging secure siya. Ayan. Isa pa para sigurado. Ayan. So, ito na po siya mga boss. Okay na siya. Ayan. So, pagkatapos natin gawin to mga boss, gawin natin sa kabilang dulo naman yan. Pareho lang sila boss. Kunin nyo lang yung kabilang dulo, tapos gawin nyo rin lang ulit yan. Babalatan natin yan. 2,000 years later. So ayun na nga mga boss, natapos na natin siyang gawin. Ngayon ite-testing naman natin kung gumagana yung ginawa natin. Para itest to, maraming paraan. Syempre kailangan natin ng cable tester, pero since hindi sira ang ating cable tester, gagawin natin ang pinagbabawal na technique mga What? Boss. So, ganito lang ang gagawin natin yan. Isaksak mo to sa computer, tapos isaksak mo sa router mo kaysa switch mo. So, ganito boss, isaksak mo na natin to sa ating computer. Saksak natin siya. So, yan po mga boss, nakasaksak na yan. Nakasaksak na siya. Tapos itong kabilang dulo, saksak na lang natin sa switch. Saksak natin siya sa switch. So, bali dito tayo magsasaksak sa number 23. So, hindi pa umiilaw yung number 23 dyan mga boss. Saksak natin. Ayun, umiilaw na yung number 23 natin, pinakadulo. Tapos punta naman tayo sa ating computer. Ayan po. May internet na siya. Ito yung pambansang testingan mga boss. Ang Google. Ayan po, reload lang natin. Type lang na kung ano-ano dyan. Sabay enter. Gumagana. Ayan, gumagana mga boss. Ayan, para patunayan kung hindi ako nagbibiro, tanggalin natin siya ulit. Tanggalin natin. Po yung ginawa natin. Kasi gumagana na siya eh. Ayun, reload. Reload natin. Ayan. You're not connected. So, ayun lamang po mga boss. Maraming salamat.